Maraming salamat, Dr. Luna and Dr. Cadag. Now we're opening the floor for any questions, comments, violent reactions from the audience. Please identify yourself and also your affiliation. Meron tayong microphone. So si Sir then, si Professor Alvarez, si susunod. Good morning po. May katanungan lang po ako. Kasi po, di ba po, madalas na po yung floods ngayon. Pa-identify kung sino. Si Jim Escoto po. From Geodet Engineering, first year. Kasi po, di ba po madalas na po yung floods ngayon, tapos ang sinasabi na dahil daw sa basura. Tapos, or may factor yung basura na nakakabara sa kanal. Tapos, ang solusyon daw po nila sa basura, well, sa tons and tons of garbage is incineration. So, ano po yung opinion nyo po tungkol dito sa incineration na to? I'll answer that as an urban and regional planner. And at the same time, as a DRR specialist, I don't believe na sabihin ng baha ay basura. It contributes, yes, pero sa drainage lang yun. The real reason kung ba't binabaha ay dahil sa mababa yung lugar. Okay? Yun lang. Yung, that's one. Kung mataas ang lugar mo, kahit nasang katiyat pa ang basura mo dyan, hindi ka babahin. Okay? So, together with mababa ang lugar mo, okay, yung volume of water of flood will cause the area to get flooded. And thirdly, kung mali din yung pagkaayos ng system of draining, okay, then malaking problema. For example, dito sa CP Garcia, okay, hindi naman natin nagpapaha dyan sa may yung malapit na sa University Avenue. Okay? But dahil sa tinayuan ng mga building sa gilid, yung ilog na dapat meron para makatawid yung tubig, nawala na siya. So pinapaha ka na. Hindi yun dahil sa basura, kundi dahil sa maling paggamit ng lupa or land use. Incinerator, mas gusto kong gamitin ang tinatawag nating landfill. Okay? So, yun sagot ko. Mas mabuti sa landfill na kung saan ang basura ay itatapon mo, tatagpas mo ng lupa kaysa sa incinerator na mag-contribute ka pa sa pagkabaha. Dahil sa, well, the concept is that magpuproduce ito ng carbon will create sa air and then eject. So, disagree po kayo sa incineration? Yes. Okay, thank you po. Okay, so mag-add lang ako ng sagot. Sa paggamit ng incinerator kasi meron din sinusunod tayong batas, yung Clean Air Act, na dapat i-take into consideration kung naaayon ba yung mga emissions, halimbawa, doon sa Clean Air Act na yun. Pwede na, si Jake. Wala akong sagot sa incineration. Pero yung basura bilang cause of flooding, isang strategy yan. In my point of view, isang strategy yan sa blame game. You put the blame on the people. Yeah. Pero if you look at the larger perspective, the real reason is failure of land use planning, non-respect, actually not really failure of land use planning. It's the non-respect of the decision makers, of those in the government for not following the land use, and many other issues. But it's I would say it's a tip of the iceberg. This is just a part of a larger issue. Okay, magandang umaga po. Kirby Alvarez po, History Department. So, one time, na po dalawang tanong. Ay, hindi ko po yung komentaryo ng hinggil sa, pag may bagyo, pag may baha, pag may, laging nagpa-flag sa social media ng mga attitude campaigns such as Filipinos are waterproof and bagyo ka lang, baha ka lang, Pilipino ka lang. So, they find this ridiculous sa usapin ng local knowledge attitude sa disaster. Then, pangalawa po, siguro kay Dr. Dalisay. So,
Do you believe na sometimes, kagaya na banggit ni Dr. Luna, local knowledge ay instigator ng fear? Because I think last year, nagkaroon ng kaso sa Quezon wherein nagkaroon ng biglang kumalat na chismis na babaha, okay, may tsunami na dapo sa ilang bayan sa Quezon. Kaya nagpulasan yung tao at nagdulot ng ilang kaso ng may namatay na tricycle at iba pa. So, nakakita po ng document nangyari ng 1920s, same incident, same towns sa Quezon. So, Mauban and Tayabas sa Quezon. So, ano po yung opinion yung regarding sa ganung observation? Salamat po. Sige. So, yung tanong siguro yung aking i-address, no? Whether local knowledge is an instigator of fear. Yeah. So, siguro ang sagot ko dyan ay isang tanong. Saan ba nanggaling yung gano'n? Is it really part of local knowledge? Or are these mga urban legends na tinatawag na sumulpot at that particular point in time na hindi natin alam kung sino yung mga nagpakalat. Hindi ako masyadong familiar din sa incident na sinasabi mo sa Mauban, Quezon. Pero kung titignan natin yung definition na nabanggit ko din kanina, urban knowledge has been around for several generations already. So there are some people who actually appropriate also urban knowledge for certain personal agenda, like maybe to instill fear in certain people, which may be out of context already. So, I believe may mga incident na ganun din naman talaga. And then pinapakalat din siguro sa social media. And religion has been abused in this context. No? Yung mga apocalyptic na announcements, ganyan. So, I guess may mga sariling agenda yung ibang mga tao na nagagamit nito. Those who are familiar with the local knowledge itself may reject such announcements, ganon, or use of such ideas or concepts drawing from local knowledge. Yun lang po yung masasagot ko doon. Maaaring ginamit din siya. No? May maraming mga instances na gano'n na-report na. Okay na ba, sir? Or yung gusto mo yung mga waterproof na mga estudyante at employees sa Facebook? Oo nga, na-encounter ko din yan sa Facebook, yung mga pag-elementary at high school ay tao, no? And then, eventually, yung mga employees, ano na ba sila? Immortal na, yun. I think it has reference to yung pag-segregate ng population in terms of yung pagpasok sa opisina at klase. I think ang rational behind that is that when you stop work, na i-stop yung operations ng trabaho. So, iba yung consideration for those who are working. Pero tama na, syempre ang effect o impact ng hazard ay pare-pareho sa lahat ng tao. Ganon, no? So, yun lang siguro yung naging consideration doon. Dahil, halimbawa sa gobyerno, yung mga services, pag walang pasok, at kahit ako mismo na-experience ko yan, ano ba yan, nagdeklara pa ng walang pasok, nakabimbin yung mga papeles na final namin at hindi aandar yun kung walang pasok. So, nade-delay na naman. So, maaaring yun yung naging konsiderasyon kaya nagiging immortal yung mga office workers. Pwede nga lang comment lang. Isang araw na declaration na walang pasok ay milyones ang nawawala sa Pilipinas. Ilang mga tricycle drivers at mga drivers ang mawala ng hanap buhay, mga kantin at mga tindahan na walang mabibili. The point is, no consumption, no production, no income. Kinabukasan, yung mga taong umaasa sa wage o sa, not wage, but day-to-day, daily income, wala silang pagkain. That's why delikado na basta-basta rin na dideclare na walang pasok kung hindi pa naman actually in danger yung sector na yun. And that's the reason why we have gathering.
Okay, sir. Then si Ma'am Pesos. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Rolando Valenzuela. Gusto ko lang yung huling tungkol sa local knowledge dismissal ng classes. Kailangan doon talaga ang local knowledge, hindi yung generalization. Alam mo, buong Quezon City, di-declare mo na walang pasok dahil babahain. Kung may local knowledge, yung isang, halimbawa, Old Balara Elementary School, pwedeng pumasok ang mga bata ron dahil hindi naman babahain yun. Pero ang sadya ko ng pagtayo dito, gusto ko i-share lang yung tungkol sa integration ng local knowledge saka scientific knowledge. Pero bago yun, gusto ko lang, hindi ko naman gusto itama, pero kapuna-puna lang na ginagamit natin yung terms na natural disasters. Hindi po ako naniniwala na merong natural disasters. Merong natural hazards. Pero nangyayari ang disasters dahil sa pagkukulang ng tao, nagkampanan, o to cope with the situation, the impact ng hazard, hindi nagagawa yun. Pero nakita yung pinakita ni Dr. Dalisay sa Batanes, yung kanilang structural sa residential, yun ang talagang tradition na kahit na 250 kilometers per hour na hangin, and even for 1 or 2 weeks, dahil ang kanilang mga kitchen loaded ng mga pagkain, pati na rin yung kanilang palek na inumin, nandun na rin. Kaya they can survive even 2 weeks of strong winds. Ngayon, yung huling quotation ni Dr. Dalisay kay Bangkok na natural hazard stays with the world and disaster is another matter. I want to emphasize na ang disasters are consequences of natural hazards. Okay? Ngayon, yung binanggit naman ni Professor Cadag, yung integration ng local knowledge at saka scientific knowledge. Noong September, we started to work with the Office of Civil Defense to teach people on community-based vulnerability assessment or risk assessment, whatever. There are many approaches, pero the same concept. In the end, when you work with the community, it is best to work with the community because they know the local information, lahat. And with that kind of approaches, kasama na rin yung pag-analyze ng situation, yung traditional disaster management practices. So, kaya lang, there are more than 40,000 barangays. How many years can we finish going into each barangay? Pero, may paraan yun. If we use the multiplier effect of organizing, although now may mga NGO na gumagawa nun, pero slowly. If the government will only move faster, kayo ng mga, we call them facilitators, who can go down to communities. Pero this is a multidisciplinary group na kasama yung community worker, kasama yung scientist, kasama yung seismologist, meteorologist, etc. So yun ang kailangan. And then what else? We have to overcome also the fatalistic syndrome ng Pilipino. Thank you. Salamat po. So, si Ma'am po. Si Ma'am siguro, tsaka si Yunus lang pa kanina na mga nakaupo po dito. Apo. So, after po yung si Yunus. Chair Arsadon. Educational Anthropology. Parang, kasi di ba kami ba may bagyo, mayroong discourse ng resilience ng Pilipino, may picture na tumatawa yung mga Pilipino. So parang nakaka-trouble lang kasi parang may message na, saan yung Estado, saan yung gobyerno? Parang, it's a do-it-yourself thing, Parang liberal, merong listahan kung anong ihahanda mo, uso na yung cellphone na waterproof.
Mga ganon. Ano? So, ano yung listahan naman ng pwede natin ma-expect sa government? So parang yung resilience na diskurso is medyo merong ganong klaseng mensahe. So parang medyo dapat siya i-balance with something. Para namang merong accountability, anong dapat i-provide ng gobyerno sa mga panahon ng disaster. Yes, ma'am. So si Ma'am po, bago magbibigay ng reactions. Magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat po dun sa mga information na ibinahagi po sa akin ngayong araw. Nagsasang-ayon po ako na dapat lahat ng sektor ay pinapakinggan, lalo na sa nangyayari sa ating panahon na hindi na natin kakailan na nandiyan lang sa tabi na pwede mangyari kung kahit anong oras. Earthquake ka, di ba? May inaantay tayo dito sa Quezon City na matagal na dapat na dumating. Pero yun na nga po, siguro maganda talaga na mag-integrate yung mga efforts. Lalo na yung sinasabi ni Ma'am dito, yung government, siya siguro yung mag-lead, pero makikinig siya sa iba't ibang sektor. Yun na nga po, kaya nga na-develop yung ating magandang metodolohiya sa research na naging, hindi siya positivist, naging na kagad di ba? Tinitingnan yung pananaw, di ba po? Pangalawa kung gusto sabihin, bilang isang guidance counselor sa Office of Counseling Guidance, marami dito mga estudyante. So, inaanyayahan ko po kayo na kung sana sa mga inyong tatahakin na careers, medyo tingnan natin, baka gusto nyo pong pagtunan or pumasok sa careers na magtutulong sa ating environment. Like, for example, environmental lawyers or, so on and so forth. And then, pangatlo, siguro tayong lahat dito ay handa natin yung sarili natin lagi, physical, emotional, spiritual, kasi ito pong ay bahagi na ng ating buhay. Maraming salamat po. Si Larry Santos po, isang mangingisda sa Lawa ng Laguna. Pero kasalukuyan din pong naglilingkod na consultant ng Governor ng Bulacan sa Agriculture and Fisheries Modernization. Nostalgic din dahil si Dr. Luna, several times ko na siyang sinasabi niya 35 years ago, 15 years ago nung mag-anniversary yung TWSC, Philippine Council of Agriculture, Research and Development, sinasabi ko sa kanila na yung mga magsasaka at mangingisda, scientista rin kami. Pero hinahangad namin yung akademiya at saka yung gobyerno. Tulungan kaming pandahin yung aming alam patungo sa isang makatotohanang agham. Kasi talaga namang hindi agham sa amin eh. Kaya nga sabi sa amin, kami, mga supernatural siguro. Sa Lawa ng Laguna, lalo na sa Binangonan, kung saan ako lumaki, yung kuhol na natural, sasabihin ng mga matatandang mangingisda sa amin, hanggang dito yung baha, kasi nandito yung itlog ng kuhol. Di ba? Pero nung inintroduce ng agham, yung golden kuhol, yung itlog ng golden kuhol, nasa kisame na. So hindi na namin alam paano na kami. So medyo doon lang, yung science and pangalawa, meron po kami isang indigenous plant sa Lawa ng Laguna na titignan namin siya. Pag maliit lang yung, kasi siya, vine. Pag maliit lang yung kanyang ikot, sabihin namin, ang tubig ng Lawa ng Laguna ay maliit lang. Pero pag humaba siya, lumaki, tataas yung tubig ng Lawa ng Laguna. Pero kinonstruct po yung Manggahan Floodway. So hanggang ngayon, nasa second floor kami. So yung mga ganitong aspeto ay meron ding dapat tignan yung siyensya sa usapin na sinasabi ni Dr. Luna at saka ni Dr. Sol na yung tradisyon, minsan hindi mo dapat pagbatayan sa wastong desisyon mo sa in terms of disaster or natural hazards planning. Pangalawa ho, sinasabi rin ni Dr. Sol na sabi ng mayor yung politics of aid. Pag hindi ako nag-declare na marami kaming casualty, wala akong tulong sa national government. Problema po namin yan kasi naglilingkod po ako sa isang punong lalawigan na ngayon yung chairman din ng Regional Development Council sa Region 3. Zero casualty po kami ngayon. Dapat pinapalakpakan po kami ng national government doon sa Luis at Mario. Pero hindi po nagawa ng national government na i-recognize yung mga LGU na zero casualties. Mas tinutulungan nila yung mga mayor at governor na tanga na ayaw magplano ahead. 2 ang patay, 3 ang patay, tutulungan nila. Pero dapat po kasi
i-recognize natin yung effort, tulungan natin yung mga probinsya at bayan na ganun, dagdagan natin yung pondo nila para maging sistematiko po yung maging patuloy din yung kanilang research. Paano nila nagagawa na zero casualty yung nangyayari pag may typhoons na sa mga panahon ganito. So yun din po yung dilemma sa sektor ko kasi I'm wearing two hats today. Pangalawa dun sa LGU kung saan ako nagtatrabaho. So dati ito po yung dati kong boss sa IPD. Pinag-discuss na po namin kanina. Maraming salamat po and congratulations Dr. Sol. So basically, ang tanong po ay yung idea po ng resiliency, saan pumapasok yung government para mas maging holistic yung pagtingin natin dun sa mga disasters. Pangalawa ay papaano yung integration o yung connect, no? Para dun sa mga magsasaka na scientists din, at saka yung mismo hard science, and also yung politics of aid. So may tatlo tayo, yung state, yung paano yung pagkoconnect yung mga nasa grassroots at yung science, at pangatlo yung politics of aid na ginagawa. Okay, so napaka-interesting na mga questions na nare-raise ngayon sa forum na ito. So, una, yung role ng Estado, no? Siyempre, nandyan yung Estado. In fact, dito nga sa Pilipinas, napaka-state-driven ng ating mga DRRM programs, no? Pero ang sinasabi din namin ay kailangan paigtingin din yung local capacity ng mga tao dahil kung yung national na government yung ating aasahan, nakita natin kung ano nangyari sa Yolanda, bago nakadating ang aid, patay na ang kabayo, kumbaga, no? So, kaya nga maraming mga kwento ng halimbawa looting, dahil sa nag-antay ng 3 hanggang 5 araw bago so na-isolate kasi yung mga communities. So kailangan handa ang mga tao at the local level at meron ng tinatawag na community-based, siguro si Professor Luna maraming masasabi tungkol doon, ano? Community-based disaster risk reduction and management measures dahil bago tayo umasa sa iba, kailangan kaya din natin tumayo sa ating sarili. So yun yung kailangan paigtingin, but it doesn't exclude the national government from pitching in as well. Dahil may limits din naman yung kakayanin natin siguro, lalo kung ganun kalaking disaster yung darating sa atin, no? So for the yung science and local knowledge, sa anthropology po, ni-recognize natin as science, yung people's science or people's knowledge. And it is at par with what we call as Western scientific knowledge. Naintindihan ko yung pagbabago, I think kanina nabanggit ko din na nagbabago ang ating kapaligiran. Therefore, even local knowledge and part of the resilience of tradition is the ability of local knowledge to change as well to a changing environment. Otherwise, mamamatay siya. So, marami din kami mga na-encounter na dati yung ibon daw yung indicator na may padating na bagyo. Pero dahil nagtayo na ng mall dun sa habitat ng ibon, wala na yung mga ibon ngayon that used to be their indicators na merong mga bagyo. Yan. So may ilang mga nawawala na because of the changing environment due to development and urbanization. Hindi lang naman yung mga natural course of events ang nagbabago sa ating kapaligiran, ang tao mismo, tinatransform niya ang kanyang kapaligiran. At may ilang mga ganito nga. And it's part of evolving local knowledge. So, yung ibang grupo, naggagawa sila ng mga bago nilang indicators. Yan. So, kung yung dati, yung local na kuhol, ngayon yung golden kuhol na, ano yung ipapalit, ano yung mga kapalit, no? Ng mga ganong klaseng indicators. So, may ilang mga society, may ilang mga cultural communities that have kung saan nag-evolve din yung kanilang local knowledge and they utilize new indicators or maybe they're utilizing modern technology as well, no, to inform them, like yung mga greater reliance ngayon on pag-asa declarations. Yan, madami ng
medyo mas umaasa dyan ngayon. The last one is yun nga, no, yung sa gobyerno na lack of incentives for those who do well. So siguro isang panawagan ang maaari natin gawin sa ngayon na hindi lang yung hindi lang in terms of aid, but in terms of incentives as well for those who have planned well and have responded well to hazards that come along their way. So siguro yun yung kulang ngayon, no, sa ating mga programa, yung pagkilala sa efforts at the local level. Yan. So ilabi po natin yan. Hindi lang yung tulong na nakita natin na maaaring highly politicized, no, yung pagbigay ng tulong. In fact, kahit siguro walang namatay, pagpipilitan nila merong namatay dahil yun yung basehan ng pagtugon ng gobyerno sa kanila. No? So, yun po. Yes, so si Ma'am po, then si Sir na in blue, and si Sir in green. Ako po si Belen Kalimasyon sa Department of Speech Communication and Theater Arts. Ewan ko if I'm bold to say, baka kami yung answer ng integration of knowledge sa arts and humanities. Kasi hindi kayo magkatakbo yung social science and all that eh. Ako ay nakasama rin sa mga initiatives. Kasama yung aking mga artist friends. Pumunta kami sa Bohol, pumunta kami sa latest, sa Palma Global. Nagkaroon kami ng expressive arts intervention. Ang aming ginamit ng mga participants ay mga guro. No? Yun talaga yung participants namin. Yung objective ay para, part of the intervention for psychosocial support, we wanted to improve the teachers by using the arts. So the arts becomes the knowledge that they will pass on later to support the children in their care, no? Kasi kinote ko nga dun sa report ko si Dr. Luna. Sabi niya, yung mga teachers kasi yung laging parang second line of responder. Kasi sila yung community, sila yung nag-volunteer. So, sa palagay ko, kung napakatagal ang integration of information coming from the expert and all that, bakit hindi natin gamitin ng ating mga guro? Turuan natin sila and then they can pass on the information and the knowledge. I think probably they are the key. If we're going to, I'm just saying that, no? Kasi iba-iba din naman silang areas, diba? So, baka pwede natin gamitin yon. Sa amin, ginamit namin yung arts and yung arts, no? Visual arts, theater arts, yung ganyan. Nakita ko yung wayang kulit, ginagamit for information, ano? And by the way, Dr. Luna, kasama din namin yan sa Theater for Development, no? So, alam niya yan, yung mga ginagawa namin. So, baka kami ang key, kasi hindi kami lagi napasali sa mga reconstruction, rehabilitation effort. We're sort of mag-entertain lamang ang mga, dadala ka na ano. Pero, I think there's so much that we can do also. So, if you think that in future, this include an artist or arts people, humanities in your research. Kasi nasa, lang kami, in the periphery. So I really would like to see in the future to be included in your researches in UNESCO or whatever, or in the researches. And Dr. Dalisay, I came here precisely for that. There's one question. Sinabi rin ni Dr. Cadag, ano ba talaga ang resilience? Kasi para sa akin, dangerous din yung word ng resilience. Danger mean to say that, bahala na. So I think there has to be some kind of a definition that we will not all be in that state where we no longer think. Baka kaya pwede disaster preparedness culture, hindi lang ng resilient culture, or disaster prepared resilient culture, whatever that is. But I think that this is an educated, learned culture that is resilient. And I think Japan can be a good example for this, which, including curriculum, including curriculum preparedness, they're using the arts and every other thing. So that's it. Sorry. Okay.
Sabi nila, ano ba yung sumagal doon? Una yung tungkol sa arts, yes, definitely it's part of the disaster risk reduction. In many communities, we organize children for children arts. I do remember when we were doing the recovery status in Kinsaugon. Talaga, iyakan lahat ng tao sa audience nung magpakita ng drama yung mga bata tungkol sa kung paano tinabunan ng landslide ang buong barangay. So, sa mga popular media, I mean, sa mga ginagawa namin dissemination media, we really consider the arts. And yes, join us in the DRR movement in the university. Tungkol sa resilience, hindi ko nabanggit sa reaction ko, pero gusto kong basahin ito. Nasulat ko ito. Nasulat ko ito kagabi. Sabi ko dito, resilience can be exploited by the duty bearers so that what is due to the people or to the community is not given. Kaya naman nila yan eh. Parang sinasabi nyo, kaya naman nila yan. So, wag na natin silang tulungan. Which is also not right because meron din namang karapatan yung mga taong na nabuhay nga sila pero hirap pa rin sila pero kaya nila. Kailangan pa rin nilang tulungan. So, pero, yun na nga, pagka tininan mo lang yung resilience ng tao at wala ka rin ginawa doon sa ibang mga naranasan nilang kahirapan, nagiging hindi responsive yung mga duty bearers, including government, international organizations, and other agencies. Kailangan, yung resilience talaga, yung hindi yung bahala na. We don't consider the bahala na as a resilience. Pseudo resilience yun. Magiging yung pagsabi na, may tsunami, that's not traditional belief. That's just sabi-sabi o kaya ay opinion. So yung traditions that lead to resilience, dumaan yan sa panahon, na-test na, maraming naniniwala, etc. Kaya ang tradition at resilience, makasama siya, pero kumbaga na-test din siya, at hindi yung tipong yung kagaya sa Rining, sa Bicol, tumaas ang tubig, di ba? Galing sa mayon yun eh, yung tubig, bumaba. Tapos biglang may sumigaw, may tsunami ulit, galing sa mayon. See, so, yung mga tao naman, na payapa sila si evacuation center, nagkagulo. Kasi meron daw tsunami, manggagaling sa mayon, volcano. It's not knowledge, it's chismis. Curious. Tungkol po dun sa tanong sa disaster resilience, this concept of resilience is highly debatable. Kasi there's no universally agreed definition. Technically speaking, halimbawa dito sa book na ito, disaster is the ability to overcome disasters and to recover from the havoc. So ibig sabihin, those communities that were affected by disasters but were able to recover can still be considered as resilient. So hindi ibig sabihin that you are resilient, you are not vulnerable or you don't have capacities. As long as you are able to recover, you are resilient. Kaya lang, again, lalo na sa social science discourse, yung konsepto ng resilience, how is it different from vulnerability or capacity? Mahirap yan sagutin. Ngayon, sa kontekstong Pilipino, ano ba yung resilience sa Pilipino? Baka wala talaga tayo. Di ba we say, a tradition of resilience. Pero yung Pilipinong kahulugan ng resilience, meron ba tayong salitang Pilipino na naiintindihan ng lahat? What is resilience in Filipino? In Filipino, kalakasan, katatagan? Wala talaga tayong ginagamit na salita sa Filipino that is equivalent to the concept of resilience in Western conception of this idea. So baka ibang salita na katatagan maybe. So baka walang tradition of resilience, meron tradition of katatagan.
Siguro bago yung susunod na tanong, konting comment. Nakita natin yung kahalagahan na kailangan natin hindi lang isa konteksto, yung mga konsepto o idea, kundi yung paggamit din o yung pag-appropriate ng local terms, particularly in communicating yung topic ng last na lecture was on communicating risk. So nakita natin yung problema na hindi na ipaparating yung gusto nating maiparating na ideya dahil hindi nagkakaintindihan sa gamit ng mga terminolohiya. So many of the terms we use right now are actually Western concepts, di ba? Pero siguro mas kailangan i-Philippinize, indigenize yung mga konsepto at mga terminolohiya na ating ginagamit sa DRRM para mas lalo tayong magkaintindihan and to be able to communicate better for greater resilience. Magandang araw po. Ako po si Adrian. Sa question ng localization of yung salita resilience, tinuro sa akin sa CSWCD sa isang seminar nila yung paghahalin tulad ng salitang resilience sa kawayan. Di ba yung kawayan ay kapag umahangin, nagbe-bend lang siya tapos babalik siya sa original position. So sabi sa dictionary, simple definition lang ng resilience is ability of a substance to cope up after being bent or stretched. So baka dahil evident yung kawayan sa ilang mga pamayanan sa Pilipinas, ay maaaring maging gamitin niya. Hinggil naman sa sining, yung merong mga dula na create at mga likhang sining na create ngayon na nag-aalay para dun sa disaster prevention. Isa dun yung Rock of Ages at saka isa dun yung sa kwentong pambata ni Dr. Luis Gatmaytan, yung Signa number 3 na labas lang last Manila Book Fair nung Bagyong Mario. So, lahat ng ito ay masasabi na parang lahat ng tao pinag-uusapan ngayon yung disaster. Kahit hanggang ngayon ay tema ng komperensya sa katabi lang na building sa Recto Hall. Ang salita ng wika noong 2013, salita ng taon, ang tema ng komperensya ay wika ng kahandaan sa wika. So parang pareho lang nung So paano lahat pinag-uusapan? Kung kaya, paano yung management? Paano to yung management sa disaster? So tinanong sa amin nung nasa CSWCD kami, nung nag-attend kami ng seminar doon, na mamaya yung top-down. Baka meron din mga pagkakataon na bottom-up, meron gano'n. Pero nasabi ko din doon na naging professor ko si Ma'am Dalisay, baka pwedeng bibingka, coach. Bibingka yung ginamit. Bibingka, kung saan, paano pa niluluto ang isang bibingka? Mula sa may hinga sa ilalim, may hinga sa itaas. So top-down, nagsasalubong yung lokal na kaalaman, nagsasalubong ang pamahalaan, nagsasalubong ang mga tao. Baka yun yung mga maaaring Siguro, maganda natutuhan ko din yun, yung mga symbols na nakikita natin sa mga araw-araw, tulad ng bibingka, tulad ng kawayan, ay maaaring magamit para sa disaster risk reduction. Sige, yung isa sir sa likod. Bago natin ikay yung... Timothy Lim po, Community Development Student at sa semester ko, Community Development Student po. This is more of a question talaga. So, kasi kanina na-discuss na ako na kailangan meron daw integration ng local knowledge. And this can be done by yun nga po yung kakaroon tayo tapos na-mention nga po yung participatory research. Ngayon po yung parang question na po talaga namin is, so, clarify na lang po namin, ano po ba yung magiging parang end result or ito rin po, clarify lang po namin, tama ba yung idea na do we treat local knowledge as parang alternative medicine?
or parang alternative ano. Kasi yun nga po, parang hindi lang namin mag-grasp pa kung after na magkaroon ng dialogue, after nga na, ano yung magiging end output or end goal ng dialogue na yun. Galing ko ang CSWC. Tapos, yung sinabi kanina ni Mr. Cadag na maganda na magkaroon ng mga dialogue sa pagitan ng community saka ng mga planners. Bale sa CSWCD kasi, we build from what the people have. Tapos, we're starting from where they are. So, napakaganda nga ng suggestion na yun. Pero, kapag nandun na tayo sa bahagi ng pagda-dialogue, paano natin pipiliin kung alin sa mga indigenous knowledge yung hindi natin as true or hindi natin as effective way of solving the problem na yung problem na pinag-usapan. Paano po ba yung pagpili ng indigenous knowledge? Ilang mga konsepto, yung paggamit ng kawayan, paggamit ng bibingka sa approaches. Pangalawa ay ano ba yung end result? Ano ba yung ina-expect natin sa dialogue between local knowledge at yung science? Ano yung, paano natin i-treat ito? Sinong pipili, paano pagpili, at ano yung pipili? Maraming mga taga CSWC hindi nagtanong, so medyo sasagutin ko ng konti. Gusto ko yung kawayan, pero yung bibingka, mas gusto ko ngayon oven. Hindi siya indigenous, pero ito, mula sa taas, sa ibaba, at sa gilid. Kasi minsan ang development, ang naabot lang yung sentro, yung periphery hindi na. So kung gagamitin ko siguro ng simbolo, ano ba yung Pilipino ng ng open? Pugon? Ano? Pugon. Yun. I would rather use pugon. Kasi doon, sa taas, sa baba, sa gilid. Mula sa sentro hanggang sa periphery at marginalized. Okay. Pugon. Tapos yung sa paano pagpili, yung kinikwento ko kanina, yung research namin with UNESCO, we developed the process, the live scientific knowledge, in which we do inventory, we do validation, and we establish the scientific knowledge. So after that, so meron kami na buong proseso, pati instrument, mamaraan ay participatory approach. At tapos doon, nung matas may inventory, binalidate sa mga community, alin dyan ang haka-haka lang, alin ang sabi lang ng isang tao, alin ang hindi naman talaga. After yung ma-process, isinalang yun sa mga scientists. Kasama doon si Dr. Dalisay to represent social sciences. Meteorology, si Sir Tex nyo, theologian yun Bishop pa. Tapos mga meteorologists, so yung mga scientists, tinignan nila yung mga presentations at sinabi, ito may paliwanag, ito hindi. Yung isda, malikot lang yan, hindi dahil sa babagyo. Nasa heat states lang sila. O kaya, gutom lang yan. So, meron ganong klase yung mga paliwanag. At ano ba doon, nakategorize yung mga knowledge na present. Yung mga with scientific validation, nakapag-establish ng scientific knowledge, ginawa siya ngayon ng poster, ginawa ng libro, ginawa ng mga teaching materials. At yun ngayon ang pinamigay sa eskwelahan, sa mga policy makers, nagkaroon ng mga summit, nagkaroon ng mga trainers training, at yun ngayon ang gagamitin. So, ibig sabihin nun, in addition to the present technology of disseminating information about disaster, ay pwedeng gamitin talaga yung mga napatunayang merong scientific validity. Yung wala, as I've said, hindi naman ibig sabihin nun, i-discard mo na siya. No. Rather, meron pa rin gamit yan, pwede rin hindi pa rin kasi naunawa ng science. Sabi nga nung iba nahuli na ang science, mas advanced sila yung taong. Sagutin ko yung tanong tungkol sa integration ng top-down and bottom-up approach. Theoretically speaking, that's the, posible yan, and that's the ideal. Again, the question is, in practice, how do we do that in practice? No. At ano yung resulta pagkatapos? Para sa akin, ayoko mag-focus masyado doon sa result or sa end result. Okay naman na magkaroon ng resulta, for example, contingency plan at the barangay level or at the municipal level that is consistent with the barangay level. But more than the end results, I am more concerned with the process. I think that is more sustainable. Of course, hindi mo yan pwedeng sabihin na one-shot activity, that after the activity,
you have a result that is that promotes integration of bottom-up and top-down knowledge. No? Our approach. Para sa akin, yung proseso, the participation of local people, even beyond the project duration, kahit tapos na yung proyekto, kapag sinimulan mo sa participation of the local people, no? Kahit tapos na yung proyekto, it continues. At yung resulta, palagay ko mas patuloy yung contribution ng bottom-up and top-down approach. Pero mahirap talaga na to measure yung efficiency ng ganitong mga activity. Ano? Pero yung tanong ko, ibabalik ko yung tanong ninyo sa paano ba to resolve the challenge? How do you integrate it? Sa palagay ko, kailangan natin maging bilang mga social scientists, researchers on the field, kailangan natin maging mas creative on the methods that we use. Okay naman yung mga standard methods that we use in the university, survey, interview, focus group discussions. But there are many ways that you can be more creative, which can be more acceptable for the local people. Now we are working on, for example, participatory three-dimensional mapping activity. No? So, okay, part din ng proyekto, but after the project duration, people continue to work on the 3D map. So, para sa akin, how do you resolve this challenge, or how do you deal with this challenge? It's up to us, the social scientists, to be more creative. Sana walang boundary yung ating mga methods na hindi lang limitado sa kung ano yung natutunan natin sa university. We will teach you. Okay. I think mas maganda kung integrated ang lahat ng mga experiences yung mga ginagawa natin. Salamat. Okay, so siguro una yung sa metaphors, no? Sabi nga natin magandang gamitin itong mga metaphors, maybe as visual cues, dahil mas naiintindihan kung may visual na may mga objects na nakikita ang mga tao rather than words and phrases or numbers. So, mas madali ang communication pag may mga ginagamit na visual cues. So, metaphors can contribute to that. So, okay yan, paggamit ng mga yan. Ang ano lang is, syempre dahil contextualized din yung meanings that are attributed to the visual cues, maintindihan kung saan useful itong mga visual cues na to at kung saan kailangan ibang mga visual cues din yung kailangan gamitin. Tapos yung sa ano yung end result, I would also like Dr. Cadag emphasize the process of participatory yung dialogue ng different groups. Although maybe the end result would be yung mga tao na yon na umuupo, nag-uusap at nirespeto ang opinion ng isa't isa, ang kaalaman ng isa't isa. So that for me would be an important end result of that dialogue, no? Kasi sa ngayon, while hindi naman siya impossible na gawin, nagawa nga ni Professor Luna yun to bring all the different scientists together and to talk to each other. Initially, may konting skirmishes, but eventually people learn to listen to each other. Ganon. So, it's not an impossible thing to do. It takes maybe a charismatic person to bring all these different minds together. Yeah. And lastly, the traditional knowledge, local knowledge, it should not be an alternative only. Yeah, dapat ang goal nga natin is i-mainstream yan. Hindi yung pag hindi nag-work ito, then we go to traditional knowledge, no? So, it has to be default or de facto na method that we will use for DRRM. Okay. Now, for yung pagpili, siguro hindi, yung pagpili na yon participatory pa rin yung pagpili niyan. Hindi iisang grupo lang ang pipili, no? Kung anong local knowledge ang gagamitin. Pinagdidesisyonan yan ng iba't ibang tao galing sa iba't ibang sektor. So, yun yung tagot. I'm Resiliency from SURT dati, but now
I'm working with the NGO sector and communities. So, isa na sa mga rare times na dumalo ako ngayon sa Philippines-Diliman. Ako'y tuwa. Congratulations sa inyong lahat. Kasi yung mga discussions na ganito ay kailangan talaga. At ang isang hindi na ako magtatanong ngayon kasi mukhang walang time. Gusto ko na lang sabihin na baka sa susunod pwede namin kayong imbitahan sa labas para magsalita naman doon sa mga community people. Kasi yung ating, yung pinag-uusapan natin is how to bring this knowledge to the community. May kakayanan silang intindihin. Yung local knowledge na yan, in fact, merong sariling wisdom ang mga taga-komunidad. Kasi buhay nila yan eh. Katunayan siguro, lahat tayo nasa akademya ngayon. Pero kahit mawalan akademya, nandiyan ang community, di ba? At kahit hindi tayo mag-aral tungkol sa climate change, nararanasan niya ng mga tao. Kaya sa akin, sa tingin ko, I hope baka magkaroon ng opportunities. Pwede ko bang kunin yung mga calling cards nyo? Maybe, pag may mga forum kami, mga conferences kami, na mga community people ang pupunta, ay ma-invite namin kayo kasi maganda talaga na magkaroon ng ganun pagtutulay. Pagtutulay, kasi lahat naman talaga ng mamamayan, whether community, academia, politicians, dapat nagkakaisa dahil climate change is already permanent. Yun na lang muna. Congratulations sa inyo. Magandang umaga po. Ako si Mike Palaka, 4th year social work student. And well, first of all, it's a complete privilege po na makinig sa forum na ito. And I'm humbled to ask here in front of you. Well, una po, komentaryo lang po tungkol sa resiliency ng Filipinos. It is being, well, I admit, it is being sensationalized. But it is really not something to be proud of, especially in the light of Bagyong Mario and Habagat and the flood that it caused in Marikina and katabing mga lugar. Lumabas naman yung advertisement ng AGs from Malaysia about the Philippines, but it's true that yung poor disaster risk reduction and management affects yung development ng isang bansa, ng isang lugar. Well, my question is, in relation to traditions, well, in rural areas, in provinces, traditions are based on, well, nature, like the celestial bodies, the birds, trees. Like you cited earlier, the Apo Malyari in Mount Pinatubo eruption. Well, I guess it is different kapag i-contextualize natin sa urban setting, wherein I think it is not really traditions. The reason why people are not leaving their houses, it is grounded in poverty. I saw sa isang news program na isang matandang lalaki po ay hanggang naik na, hanggang dibdib na yung baha, pero hindi niya kayang iwanan, ayaw niya umalis sa kinalulugaran niya dahil nandun yung mga basurang kinalakal niya. So napansin ko na hindi talaga siya dahil meron siyang binabantayan, he's waiting for an Apo Malyari or from Messiah to save him, but he cannot leave the property that he has. So, regarding that nakita kong situation, what do you think is, and I'm also working on a paper this sem na social work responses in disaster risk reduction management in the urban setting. What's your stand about it po, na if we contextualize it in an urban setting? Mas maaaring iba yung approach in a built-up environment, iba din yung approach sa, kumbaga malawak pa ang kabukiran. But of course, there will always be similarities as well. And to think that urban dwellers are not traditional, maybe i-question ko yon because many of the urban dwellers bring their traditions with them, no? So marami pa rin mga dala-dala silang mga traditional ways of thinking, of responding to hazard situations. So yung paggamit ng local knowledge ay maaaring relevant pa rin even in urban settings. Hindi lang siya sa mga probinsya maaaring mag-work. Yun. At kailangan ma-recognize din ito ng mga urban planners dahil nga yung thinking na urban na to, wala na yung mga ganong klaseng pag-iisip, maaaring yun ang isang malaking impediment to adherence to the warnings that have been given. Yung paglikas o evacuation,
isang malaking issue nga yan, no? It's not only in urban settings. That's true in the rural areas as well, no? Yung notion kasi ng place attachment ng mga tao is very strong. In fact, in many of the traditional communities, ang lupa ay buhay. Naka-attach ang kanilang identities, ang kanilang cultural identities sa lugar kung saan sila naandun. So, ang hirap sabihin na iwan nyo na yan at lumikas na tayo sa safer ground permanently. Ganon. May ibang mga may iba din mga considerations ang mga tao for evacuation. The project we are doing right now for the Department of Science and Technology is on evacuation, and it works on the assumption that it's not that people are not aware of the risks that they're facing. No, many of them know that it is dangerous in the areas where they're staying, but they are taking the risk because there are other things that are equally important or even more important to them than leaving the place to safer ground. So, kasama doon siguro yung kanilang kabuhayan. Pag umalis sila, anong kabuhayan nila doon sa evacuation centers or sites kung saan, or resettlement areas where they are being brought to. Kaya naririnig ko din doon sa mga tao on the ground na saan nyo kami dadalhin? They are being brought from out of hazardous areas, and they're being brought to death areas or death zones. Kasi doon wala silang kabuhayan, kamatayan yung kanilang haharapin doon. So, narinig ko din, sabi nila ganon, dito, gaano ba kadalas na mag-tsunami? Gaano ba kadalas na tayo aabutin ng ganon kalaking storm surge? So, marami ang bumabalik kasi nandun nga yung kanilang kabuhayan. So, ang recommendation kanina is to provide a comprehensive program of which DRRN is a part of. A comprehensive community development program. So, that will address many aspects of or many of the concerns of people on the ground. Hindi lang yung pagharap sa mga hazards. Kasi isa lang yun sa aspeto ng kanilang everyday lives. Maraming salamat po. So,